Pag nalagyan natin, tignan mo bro. Talaga? Kahit ilapit pa mukha mo dyan. Ganon? Oo. Kahit ilapit mo pa. Grabe init. O, bigyan na natin. Saan ba lalagay? Ikaw na maglagay. Yan sa ano, yung gym. O, Kaya na ano mo. Mainit. init ano. Marami ah. Ay, sobrang init. Sobrang init. Kaya. Kailangan pang ano eh. Kailangan pang lagyan ng ano eh. Pang may hawak. Sobrang init. Sobrang init. Kasi bawalan mo natin. I-video mo natin yung usok. Natin. Karot. Ayan o. Sige, tayo mo. Sige pa. Sige. Jo, ipakita mo yung muna yung lalagay mo. Ito lalagyan natin itong super cool additives sa makina. Tingnan natin kung ano magiging epekto. Kanina mausok eh. Ano na to? Diretso to? Hindi. Sa kanta mo. Ayan, sige. Ito na po. Lagyan na natin super cool. Kanina sobrang init, tingnan natin yan kung ano magiging result. Ayan, nakawakan ko na ito. Init pa rin. Try na natin. Subukan. Tumahimik nga oh. Hindi kanya katahimik yan eh. Kahit bagong lagay ng bagong change oil, hindi kanya katahimik. Yan oh. Oh. Parang gasolina na. Hindi na diesel ang itsura sa tunog eh. Pati yung usok niya, hindi na wala na. Ayos. Parang magic lang ah. Pero tamo to, nahawakan na oh. Kanina di mo mahawakan yan. Ganun pa rin, medyo may mainit pa rin siya. Pero nahawakan mo. Kanina di mo kaya yan. Di ba? Oo. Yan, pinapopompa natin yan ha. Yan o, nahawakan o. Kunting init lang, siyempre normal. Di naman pwede mo lang init niya. Pero tolerable na yung init niya o. Ito pa lang ha, oil pa lang yan o. Yan o. Yan, di mo mahawakan yan. Yan o. Kaya pala mo nang buksan o. Tsaka tumahimik. Mukha mo o. Oo nga. Lalo pag na-combine to, kasi magkakasama yan eh. Ito parang higit pa sa change oil eh. Higit pa talaga. Rin. Yung motor ko din, tinanggal ko yung langis doon. Walang langis yung tumatakbo. Okay nga, nakita ko nga doon sa video na drain yung oil eh, nilagyan doon, tumakbo na. Kasi yung graphene, sobrang liit niyan, 1 atom size. Super nano. Ang nano kasi 1 to 100 nanometer ang sukat, 1 to 100. Ang sukat ng graphene, ang atom niyan, 0.3 lang, 0.345 nanometer. So mas maliit pa sa isang Mas nano. maliit pa sa isang nano. So yung mga microscopic hole, kala mo makinis yun, hindi. May mga microscopic yan. May mga uka-uka na Oo. So ang ginagawa niya, tinatapalan niya lahat. Tatapalan niya yun. Tatapalan niya lahat yun. Tama nga yun.
Kaya kahit may drain mo, andun pa rin siya.